scientific basis din naman nung Meron din. Oo. Pero contrary na po kasi siya ngayon dahil syempre times are changing. Yeah, So correct. yung Medyo delikado yan. Opo. Oo. So ang transfer pa rin po kasi nung laway papasok sa katawan. Opo. Yun po yung pinaka main ano natin. I So kahit see. hindi ka scratched or bite, Oo. nilaan yung sugat mo. Pwede. Technically po, opo, same pa rin yung procedure niya. Yung laway, pumasok No. sa open skin. So, ang virus na yan ng rabies, nasa laway? Opo. Nasa saliva siya? Yes po. Doon po yung Oo. exit point niya na kasi. I Oo. see. So, Oo. halimbawa po, once na pag pumasok sa'yo, pumapasok po siya, usually tumutulay siya papunta sa nerves. Opo. Hanggang papunta sa utak. Ng hayop na Yes yan, po. ng host. Okay. So, pag nasa ano na po siya, nasa end stage na po yung host. Opo. Okay, halimbawa, kumbaga talaga may taning na. Oo. Siyempre si virus, ang gusto naman talaga nila is yung maipasa sila sa iba. Yeah. Kasi Oo. wala naman po silang sense na katulad sa tao na sentient tayo. Alam natin yun. Ay, kasi kailangan mag-survive ako. Opo. Ang virus, ang gusto lang nila, mag-survive yung lahi nila to the next. Ayun. So, Oo. ang problem Dumami. nila, Dumami. simple Oo. lang. Parang ang alam lang nila, mag-infect, punta doon sa location, then maka-infect naman ng iba. Yun Oo. lang yung nasa isip na wala ng iba. Ayun. Kaya usually po, yung iba din, insert na rin po natin. For example, may Sige mga po. patient kami, nagpapabakuna. Opo. So, madalas kasi tinatanong, kailangan po ba namin i-separate yung pinagkainan mga namin utensils? Oo. habang nagpapabakuna? So, hindi po. Kasi hindi naman po siya technically nakagat ka ngayon, may rabies ka agad. Automatic Hindi. ano? Oo, hindi Diba? naman po ganun kabilis. Oo. Nakakahawa lang yung rabies once na may symptoms na po yung Ay, pasyente yung tao. natin. Yes po, Oh. opo. So kung wala, alam mo, kinagat ka ngayon, wala pa yan. Unless Opo. na may sintomas ka na nakikita. Yes po. Tama po. Opo. Ang problem nga lang po sa rabies kasi minsan misconception din. Oh, okay pa naman pala kasi wala pa naman akong symptoms. Oo. The problem naman po with rabies is usually po late lumalabas yung symptoms niya. Oo. And by the time na may matagal, Dok, ako, Opo. nurse Mark, ano? Ang problem lang natin dyan, sir, once kasi na lumabas yung symptoms, indication na po yan, sir, na si patient natin is Ayun. kumbaga nasa terminal stage. Oh, Oo. ayan ang delikado dyan, Opo. di ba? Usually within 1 week po si patient natin. Oh, yun ang mag-expire problema. talaga. Basta may sintomas na, wala na yan. Wala na po. Wala na. Opo. Totoo. Makikita kasi ako niyan sa mga hospitals eh. Pag ganun ang sitwasyon, wala na talaga Opo. siya. Pag nag-research ka, lalabas po dyan, rabies is 99% na deadly. Yeah. So, minsan Oh. ang tanong nung patient, kasi may mga tatanong, bakit po 99, di 100? Oo. Kasi there were some cases back then, kasi mababasa nyo yan. Opo. May survivor. Pero that is an experimental, yung tinatawag nating, if I remember correctly, is yung Milwaukee Protocol. Oh, yeah. Oo. So, yun po is tsamba lang. Kasi nung inulit po nila sa ibang patient, Oo. hindi na po gumana. Ay, So, kaya hindi po yun. siya malagay na So, doon lang sa, 100. baka sa taong-tao lang yun. Oo. So, oo. hindi po siya talaga treated or identified as treatment. Oo. So, pag tiningnan po natin siya, technically, rabies is still no Oh. known cure. Oo. Okay. So that's Vaccines why, lang. yung bakuna po, parang it's a prevention, kahit na hindi pa lumalabas yung sintomas po, di ba? Dapat po. Dapat Opo, lang. oo. Oo, Kasi oo. when we say, kasi yun din po, we need to clarify sa patients natin or sa Opo. listeners na iba si cure, iba rin po si vaccines Yeah. natin. Oo. So si vaccines po natin is more on, tama nga po yung Yeah. sinabi natin, prevention po ito. Yeah. So dapat laging maaga. Laging dapat nauna. Kasi once na meron na, Opo. so curettage na yung tawag natin dun eh. Kaya Yeah. paano pa Yeah. maalis pag Opo. full blow na. Opo. Which is Oo. up until this day to any country po, wala po Yeah. talaga siyang known cure Ayan, para sa okay. rabies. Sa anong pong instances o sitwasyon na ang isang nakagat o nakamkalmot ng mamal na yan, ano kung ano man yan, dapat po na magdesisyon siyang magpabakuna agad o kumonsulta po sa mga health experts. Oh. So, usually po, pag may kagat o kalmot po tayo, kailangan talaga natin na magpabakuna agad. Opo. Yeah. So, yung iba sasabihin, tama nga naman po, may bakuna naman yung aso ko. Opo. Yeah. Nasa Bakunado bahay yan, naman. di ba? Opo. Oo. Lagi namang dog food yung kinakain, malinis naman. So, most of the time po, is likely naman po talaga na magka-rabies sila. Kasi, Yeah. naman. Nasa bahay, malinis kung ano. Pero we need to consider also po na dito po kasi sa lugar po natin, marami pa rin po tayong cases.
Yeah, totoo. Dito po Totoo sa yan. Akay, alam po natin. Madami sa atin. Opo, wala pa po actually tayo atang taon sa Bicol region na walang namamatay sa rabies. Opo. So, ibig sabihin po, that is a data na ibig sabihin present yung virus sa environment. So, parang yung ginawa po nating response, di ba, doon sa COVID. Yes. We can see na very effective, di ba? Una, frontliners lang. So, nag-persist pa rin. Kasi nga, may mga contacts pa rin na hindi natin maiwasan. So, ginawa, lahat bakunahan. So, we can see, wala na. Di ba? Yung talagang immunocompromised na lang siguro from time to time yun. Pero, the effectivity rate ng pag-vaccine na majority ng pwedeng talunan, yun yung nagiging ano natin. Yun yung nagiging sekreto. So, sa atin po, dahil sa hotbed pa rin tayo ng rabies, okay, kailangan pa rin po natin maging one step ahead. Kasi doon nga, babalikan po tayo, this is more on preventive measures. On the safe side naman, on the good side naman po nito, yung vaccine natin is hindi naman po talaga siya one-time deal. Hindi rin siya per ano lang, halimbawa, kada makakagat po ba ako, ulit babako. Hindi naman po. Actually, yung pangsunod kong tanong po, Nurse Mark, Sir Mark, kasi, di ba, nabakuna, kinagat ka ngayon, after nga, next year naman kinagat ka naman, di ba, kung ano. Dapat ba talaga, kada every bite, dapat may bakuna kaagad? Okay. Ano ang sistema natin? So, may tinatawag po tayo, sir, na booster dose. Okay. So, halimbawa, once completed po tayo, usually, what we practice is, pag nakakagat o nakakalmot po tayo ulit, usually 1 to 2 doses na lang. Sa Rabax po, ilang doses yung first, kinagat o nakalmot, ilang doses pang ina-administer ninyo, bawat isa? Kami po, halimbawa, category 2, yun yung pinaka-basic po natin, your regular na regular, o kalmot na hindi naman talaga malala. That is 4 doses. Ayun. Okay. Usually, ang interval natin, pag nag-start ka po is after 3 days, 7 days, 30 days. Yung kagat po talaga, na iba ang administration. Paano po? Yung talagang sabihin natin, tinatawag po natin siyang category 3. Yung mga open wounds, na talagang laceration, o lahat po ng kagat o kalmot, kahit maliit, basta head and neck area, that is called category 3. Maliban po sa 4 doses natin na na-mention natin kanina, meron pa po tinatawag tayong RIG, yung rabies immunoglobulin. Actually nga po natuwa po kasi yung explanation nyo kanina, yung sa dalawang klase ng bakuna, active and the passive. So, yun po doon kasi papasok yun. While yung isa is yung active vaccine, na which is, yung pag-explain nyo nga po kanina, is tinuturuan yung katawan natin na gumawa ng sariling protection. Siyempre, kumbaga po sa natin, sa description natin, turuan, hindi rin po siya instant. Correct. So, kaya po meron tayong scheduling, kumbaga sa paghahalin tulad. Parang napapaaral ka lang. Kailangan mo na siyang graduate before bago naman yung susunod. So, yun, yung bakuna kasi natin na active vaccine, usually after 3 doses kasi siya tumatalab. So, I see. Kung regular lang naman, category 2, even if medyo matagal yung 7 days, kung iisipin, hindi naman ganun kalala, okay na yun. Waiting for 7 days, hindi naman big deal. Kasi akin naman yung aso, maliit lang naman, lower part ng body, so okay lang. Okay, yung basic treatment lang. Pero once category 3, doon na po papasok yung isang description ng bakuna natin. So, ito po kasi yung tinatawag nating RIG o yung mga immunoglobulins, ready-made na anti-rabies na siya. So, it is usually injected sa mismong may malapit sa sugat. Doon mismo sa area. Kasi, syempre po yung intention niya is, kung andoon yung unang pasok ng virus, doon din tayo magugwardiyan ka agad. Hindi na siya kumalat talaga. I see. So, yun medyo talagang on cases talaga po siya na medyo malala. And lahat po ng cases, head and neck area, automatic. Kasi ang pinaka-target po talaga ni rabies is yung brain po. Yung brain. Saan po ba naninirahan yung virus ng rabies na yan pag pumasok sa katawan ng tao? Kasi di ba may mga naring bakuna, nagiging dormant lang siya pag walang bakuna, etc. Saan po siya naka-stack po, Sir Mark? Okay. Technically saan niya gustong manirahan? Ang dinadaanan niya po talaga, kasi hindi naman din siya makakadirekta papunta ng brain. Correct. O yung pinakadinadaanan niya po is yung natin, yung nervous system. Sa nerves. Okay. So, insert natin po dun yung sa first aid. So, dito tayo magkakaroon ng magandang discussion. Kasi po, usually ang ginagawa dito sa atin, yung mga traditional is pinapadugo, sinisip-sip, diba? May tawag doon? May anong tawag doon sa barangay? Tandok. Minsan yung iba po yung brain pa mismo nung aso o pusa. Yun yung tinatapal. Grabe. So, mas malala kasi nandun yung rabies sa brain. So, in-explain po natin sa patient na hindi po kasi siya parehas ng kamandag.
Okay. Kasi yung pinapadugo sa kamandag yon. Oo. So, dito sa rabies, Usually sa ahas, mga ganun daw. Okay. mas Okay. hindi dumugo, mas maganda. Ah, talaga? Opo. Talaga? Mas Okay. walang sugat, mas maganda. Okay. Kasi dahil sa ang pinapasukan niya po talaga is yung nerves natin, doon siya dadaan. Oo. Kahit alisin po natin yung dugo na nandoon sa part Opo. na yun, technically po, wala siyang magiging ganong tulong kasi wala po doon yung virus. Ay, yung nasa nerve, Opo. nasa laman, tama Nasa ba? laman. Nasa Opo. laman siya. Kaya the more na sinusugatan, kasi katulad po niyan, sabi Oo. ng pasyente natin, Mm. maliit lang naman po sana siya, pero dahil sa pinatando ko po, Sige, ginilitan, paligid, lumaki. opo. Oo. So, mas nagiging mas malala actually siya I instead na see. makatulog Okay, siya. okay. Kasi, Mm. kumbaga po, imbis na isa lang, kumbaga sa pagkakatulad po, kumbaga sa bahay mo, imbis na yung pintuan mo lang yung bukas, ginawa natin, binuksan pa natin yung Pati bintana, oo. yung sa likod. Oo. Ibig sabihin, mas mataas yung chance ang pasukin tayo kasi Yeah. nag-invite tayo. Yeah. Okay. Mas lalong pinapahina natin yung depensa. Kaya, yun ang sinasabi natin sa mga pasyente po natin, your first line of defense is actually your skin. I see. Okay. Huwag po lagyan ng bawang kasi nasusunog. Mas lalong masusugat na naman siya. Tama. Opo. Tama. Oh. So, dapat wash with soap in running water lang po. Very important yung running water. Yeah. Opo. Oh. Tapos usually po 10 to 15 minutes after nun, pwede nyo lagyan ng betadine o alcohol. Oo, So oo. kung dumudugo, pigilan ng dumugo. Oo, Put oo. pressure on it. Okay, Opo. okay. Kung hindi naman dumugo, mas maganda po yun. Huwag nang pilitin na dumugo. And then, pag ganyan po, pinakamaganda pa rin po, syempre, first, yung biting animal, kahit galit po tayo, Opo. kasi kinagat tayo, Oh, yeah. hindi po siya pwedeng saktan. Kailangan po kasi natin siyang i-observe din for Opo. 2 weeks. Mm. And usually po, we need to be understanding din kasi minsan ang mga Yeah. hayop. Kasi po, according sa census po namin sa clinic, 80% po ng nagiging pasyente natin Oo. is puro pet owners din. Ayo, karamihan Aksidente lang. Ang kumakagat, aksidente na kalmot o nakagat ng, Yes ng po. kanyang alaga. Very seldom yung Street, sa may streets. Opo. I see. Opo. Okay. Pero syempre, okay. dahil nga dito sa setup po natin, dito sa lugar natin, yung nga sinasabi natin sa patient, kahit nasa loob yung alaga natin, Opo. sometimes if there would be infected Yeah. na cats, Correct, pumasok. Oh, hindi naman tama. natin monitor yung alaga natin 24/7 talaga. Mm. So, baka kumain sa pinagkainan, Yeah. nag-away. So, pwede pong maging carrier yung natin if ever man na makahalubilo po siya Opo. nung may rabies. So, Yeah. prevention is always better than Yeah, cure. okay. I-reiterate ko lang po yung sinabi mo na yung pagpapadugo sa kagat o kalmot ng aso. Kasi, ang karamihan, pinapadugo talaga yan. Opo. Pinapadugo o mas lalo pang ganun. Or sa ahas, halimbawa, yung venom, iba. Opo, Kasi iba sa po dugo yun tumatakbo, Nurse Mark. Yes po, Sa dugo. opo. Pero itong natin, itong virus, nasa nerve, nasa laman, Opo, sa doon laman siya. siya. So, hindi siya kasama sa dugo. Tama daw? Opo. Ayun. Okay. Opo. So, wag pong ipatandok. Opo. Pero usually, di ba daw kahit nung mga panahon, may tandok ng uso yan eh. Apo. Uso May yan. actually Meron very kayo good sa question. training ninyo bilang isang nurse, may kwan ba yan? May kwento ba talagang tandok na yan? Wala po, pero the closest explanation po would be Oh. different times, Opo. different situations. So, if we could look back po, sabihin natin, effective naman to nung panahon ko, sabihin natin na 50 years ago. Oo. Usually, yan Yeah. yung ano natin. 50 years ago, nagpatandok ako, okay naman ako. Buhay pa ako ngayon. Buhay naman Oo. ako. So, effective yun. Oo. Hindi po ganun. Ba- Kasi, oo. technically po, hindi naman lahat ng aso o ng pusa is Yan. rabies. Baka walang rabies yun. Po. Oo. Hindi ibig sabihin pinanganak sila may rabies na agad Yeah. nag-activate. Kasi usually din yun iniisip, nakakagat kaya magkakaroon ng rabies. Mm. Hindi po. Mm. Nagkataon kumbaga po sa tao, pinanganak tayo walang flu. Yeah. Diba? Wala tayong sakit. Pero Mm. anytime, pwede tayong mahawaan. Yeah. By the time na nahawaan tayo, pwede na tayong manghawa. Mm. So, ito pong yung aso ang pusa, Opo. nakagat ka, Mm. nagpatandok si patient 50 years ago, that's Mm. okay. Mm. Hindi po yun necessary Oo. na napagaling siya nung tandok. Mm. Possible, one po would be, wala talagang rabies yung kumagat. Mm. So, sabihin naman natin, second question, marami kami nun, hindi lang naman ako. Oo, oo. Maramihan naman. Mm. Ang difference din naman po ngayon would be the infection rate. Yeah. So, looking back 50 years ago sa ngayon, kahit po sino alam how many yung dogs noon sa ngayon. Kumpara ngayon. Oo. It is very easy to procure ngayon. Opo. Opo. We have pet shops. Yeah. Lahat ng household sa isang bahay, ilang aso na. But looking back 50 years ago, very seldom ang may dog. Yeah. And then, yung population natin. Mm. So,
dahil yung population natin ngayon mas marami na, ang bahay natin kakatabi na. Yeah. So if meron lang isa diyang aso na magkaroon, yung Tapos yan. infection rate naman, yung bilis naman niya, mas mabilis din. Ayun. Oh, Kasi mas mabilis po nakakatalon. While Yeah. noon, nung matagal na, nung panahon, ang bahay mo, kilometers by the next. Opo. 'Di ba? Mm. So yung infection rate mababa din kasi by the time mamamatay ng seed niya mahahawa. Yeah. Masyado. Oo, So different times, so different situation din po. Pero by scientific ano po kasi it is Yeah. proven na yung vaccine natin is Yun ang effective. pinakakwan talaga. Opo, No? Yun ang 100% pinaka the best na protection. Yes. po. Okay. May di ba Nurse Mark, may pag yung aso o yung mama cat nakakagat siya, pero parang binibigay na 10 days, 15 days na observe daw yung hayop, Yes, ang may hayop. observation. Bakit kailangan gano'n ang gawin? Bakit kailangan natin ng observation sa animal mismo kumpara doon sa tao? Opo. Oo. Kasi po yung when it comes to rabies, very careful talaga tayo. Okay. Kasi dahil sa wala siyang cure, ang pagbabasihan lang talaga natin is yung preventive natin. Yeah. So, Correct. may observation period po tayo in order to determine gaano ba kalala yung chance o kataas yung chance na magkaroon ako ng rabies. Kasi halimbawa po, nakagat tayo, maliit lang. So, alaga naman po natin. Usually kasi ganito yung situation. Alaga, pero madalas hindi ko napapabakunahan. Yan. Nasa bahay namin, pero madalas lumalabas. Yes, din. yan. So, that is the typical situation natin. So, pag ganun po, sasabihin ng pasyente, okay, maliit lang yung sugat, pero mataas yung chance ang pwedeng mahawa ito, may observation period in order for us po to determine kailangan ko ba na mas maraming bakuna or mas Ayun. konti. That's the reason. We have choices din yeah, kasi. So for example, if the biting animal survives for 14 days, Apo. ibig sabihin po, least likely na may rabies siya. Okay? So, ibig sabihin, kung least likely na may rabies siya, Apo. kung kagat sa'yo ngayon, pwede mo nang sabihin na, halimbawa, kasi may 4th dose pa, medyo kulang na ako sa budget, halimbawa. Yun, what is the next advice? Sige, kung medyo, pwede nyong i-delay na lang yung pang-apat kasi medyo okay naman. O kaya naman po, kung halimbawa, maliit yung kagat sa'yo, pero namatay naman agad, kinabukasan. Animal. Opo, suspected natin. We cannot say naman talaga may rabies agad siya kasi ang test po, meron tayong laboratory result nun. So, kung highly chance na baka may rabies, saka tayo mag-o-option din sa pasyente, would you like a faster moving vaccine? Yung kaninang discussion natin. So, it is very important din po kasi lalo na po sa amin, we tailor po yung nagiging treatment natin according po talaga doon sa situation ng pasyente. Kasi kung meron naman tayo, kasi pinapartner natin syempre yung protection ng pasyente sa gastos. Siyempre. Lagi na po yung magkasama, hindi natin siya pwedeng So, binibigyan po natin ng options o ine-explain natin sa pasyente para ang gusto po kasi namin is hindi maging pasakit yung papagamot. Kasi that is also a factor kung bakit may nagiging victim ang rabies Kasi unang sasabihin nila, wag na kasi magagastusan ako Wala akong pera, kaya wag na lang. So, sa clinic po natin, we always give options po sa patients. We even help them to secure funding from government agencies. Kami na nagtuturo. Kasi the goal actually of RABAX is zero case dapat, zero death tayo dapat sa rabies So that's why we always partner up with government agencies, NGOs para mabawasan natin yung natin. Maganda kasi yun na pababa yung numbers. Kasi we can only say na we are successful in our business if we actually turn it into zero. Kasi ibig sabihin, lahat nakakaintindi na dapat gawin. It is affordable, it is effective, it is safe. Wala bang parang laboratory test na ang tao na nakagat o nakalmot whatever, malalaman mo na infected ito ng virus? Wala bang ganun? Di ba sa iba bagang sakit, di ba meron? Opo. Through blood chem, di ba? Yes. Sa ganung sitwasyon, walang laboratory test po? Wala Nurse? po. Wala. Opo. Kasi So, hindi makikita kung infected ka o hindi pa unless na may sintomas ka? Opo. Ayun. Kaya yung sinasabi nga nila minsan, silent killer Kasi that's why most din, hindi naman sabihin natin, 50% ng mga pasyente nagkaka-rabies, those are delayed consultations. Kasi usually dito po sa atin, yung mga sinasabi natin, 'di ba, na parang
okay naman ako ngayon eh. Oo. For 1 week, okay din ako. Di na Oo. magpapa-injection kasi nagsarado na yung sugat ko. Pero technically, nagpaparami na po pala siya. So, Ayun. by the time na malaman nila yon, Oo. kaya kung may mga makikita natin sa mga interviews, sa mga videos, Oo. usually sasabihin nila, maaalala lang nila man sa una, parang nakagat pala kasi ako. Ayun. Oo. Yun. Okay. Pwede, ibang klase itong tanong na ito. Ay, medyo mahaba. Pwede ba, yung tanong ito, pwede bang makipaghalikan sa taong nakagat ng aso o ng pusa na kahit wala pang sintomas o wala pa siyang bakuna? Kung sa saliva po ang pag-transfer, ang transmission ng virus? Opo. As long Pwede. as wala pa pong symptoms po yung Ayun. pasyente natin. Lumalabas yung parang yung tao na pwede siyang maka-infect din pag may sintomas na. Yes. Ano po usually, Nurse Mark, ang sintomas na pwedeng tingnan natin? Okay. Oo. So, yung mga early symptoms po Apo. natin, yung Okay. nilalagnat, Nilalagnat. opo, sumasakit yung pinagkagatan, okay, parang nangangalay, Okay. masakit yung ulo, Okay. and then magta-turn na po yan dun sa mga sinasabi natin na talagang real sign na rabies na yan. Pag yun ang nakita mo, for sure, rabies na yan. Yeah. Uncontested yan. That is yung hydrophobia, takot sa tubig. Takot sa, Hindi na siya takot makainom. uminom. Oo. Opo. Takot sa hypersensitive na siya sa liwanag, sa Okay. hangin. So, sobrang paglalaway, nagdidelirio, o yung iba po is parang napaparalyzed. Kasi dalawa pong klase actually yung rabies natin na lumalabas sa symptoms. Opo. Either yung furious type, yun yung madalas nating nakikita, Yeah. o yung dumb or paralytic type. Okay. Yung isa sobrang yung nakikita natin, pala yun, tinatali ano? na siya. Oo. Yung iba naman po, nangihina, napaparalyze na lang siya. Yung sa namamatay na siya. So, either of that, Opo. parehas yan may hydrophobia. That's why, ang pinaka-oldest name ng rabies dati noon sa medical, tinatawag din nila yung hydrophobia. No? Ay, yung Kasi hydrophobia. kasi yun yung dating term pinaka-sign natin. niya. Oo. Takot sa tubig. Opo. Yeah. Kaya pag yun ang nakita mo na sa pasyente, for sure, full-blown infection. Pag Wala mayroon na yan. pong mga ganong bagay, hindi na siya pwedeng may first aid pang bakuna o whatever. Wala Wala na. na po. Wala. Sa mangilan-ngilan na rin pong pasyente yung pumunta po sa amin na may symptoms na. Unfortunately, kahit sabihin natin na Opo. parang you need to tell the family actually na this could possibly be rabies talaga. Ayun. So, possibly, even if magbakuna tayo, walang assurance kasi pangit din naman yung bigyan mo ng Opo. falso para lang magpabakuna. Yeah. Anuhin mo na, sige, habulin po natin. That is the reality. Opo. May kwan po ba? Parang span nga. How many years? 10 years? 15 years? 20 years na kung wala kang bakuna, pwedeng magkwan siya na ano Lumabas tawag pa dyan? rin. Lumabas pa rin. Kung nakukuha Wala ka ng po virus. actually siyang definite, Walang na, definite na time. numbers. Pero, Okay. ang pwede kong sagutin po is by experience ng clinic. Okay, yeah. Oo. So, usually po, it is 2 to 3 Sa inyo, months. sa experience usually, niyo ang sa nagkakaroon Rarots. na. But we also have a patient or na kunento niya na lang. Or previously, sa BRT pa kami noon eh. Opo. I think that was 10 years. Okay. 10 years before nag-manifest yung matagal. symptoms niya. Opo. Oo. Kasi pag lumabas na yung symptoms, Opo. syempre kailangan i-cross-check tatanungin. Sir, may history po ba kayo ng nakagat kayo? Oo, kayo? oo. So as he recalled, matagal na. As in, Ayun. yun. Na, Yun kasi talaga. parang, Oo. sabi niya, nagtatrabaho pa siya noon, nagdadrive pa siya eh. Parang nagdadrive po siya ng delivery truck. So, matagal na siyang retired. Yeah. Kaya yun yung, sabi niya, huli yung naaalala Tandaan. is nung nagtatrabaho pa ako. And then, nakagat siya doon sa trabaho, malayo, hindi niya na po din na-observe yung aso, and hindi siya nakapagpabakuna gawa ng yung trabaho niya nga is nagdi-deliver siya. So, Ayun. wala siyang time para Yeah. maghanap ng ganun. Yeah. Pero, syempre, all the while, kala niya okay na. Yeah. Oh. Yung pala, Parang mayroon po siya. Yun, opo. Oo. Mismo yung sugat mismo ng pasyente, Oh. magsasarado po yan. Correct. I-heal yan. Oo. Kasi usually, isa rin yan sa inaano ng pasyente. Mm. Okay naman yung sugat Oo, ko. oo. Kasi technically, that is just the entrance. Yeah. That is not the target po ng Oh, virus. hindi yung parte ng katawan mo na atakihin Oo. niya. Alright. Good morning, sir. Ask ko lang po kung totoo yung 777. Pwedeng lumabas ang symptoms 7 weeks. Kung hindi lumabas, wait for 7 months. Kung hindi lumabas, wait for 7 years. Totoo din po ba na hindi lumalabas ang rabies sa hayop kung hindi ang hayop galit? Halimbawa, nakagat o nakalmot yung owner kasi nagkipaglaro lang
may vet po kasi na nakapagsabi niya. Okay. Nurse Mark. So, according po sa ano natin, sa mga trainings natin, possible po yung 7-7. Not necessarily naman talagang may 7-7 rule, pero as we mentioned earlier, iba-iba po kasi yung body natin. Iba-iba rin po yung pag-atake o yung bilis ng virus. Pero definitely, it could be months to years. Possible po yun. Months to years. That is we have recorded case po ng ganyan. Opo. So, secondly po, yung sa rabies naman po, it is actually talagang sakit nila. So, not necessarily dahil may ibang reason. Opo. For example, dahil bata pa o matanda, may breed or wala, healthy or unhealthy. Parang sa tao, anytime pwede tayong mahawa ng kahit na anong sakit. And then, kung nakakahawa siya, like yung COVID or yung flu, kahit sabihin mong nasa loob ka lang ng bahay, nakausap mo lang siya, or nahalikan mo si Mrs., parehas pa rin yung chance. Because meron ka ng infection ngayon. Not may because dala ka, po. di ba? Kaya yung kahit galit or hindi, kasi dati nung katulad sa mga sa pag-assess noon ng pasyente, dati may nakalagay pa provoke or unprovoke ng panahon. Ngayon, hindi na po nakalagay yung provoke or unprovoke. Once meron ka talagang bite or scratch, needed na talaga siya. Ayun, okay. So, hindi po yung kahit galit or... Sir, nakalmot ako ng pusa. Nagkasugat ako pero maliit lang. Saka. Sige, tamo, sir. So, by basic virtue, kailangan po talaga magpa-injection. Kasi any breakage po sa skin could be a possible na entrance, entry point ng virus sa katawan natin. So, yun nga po yung mahirap kasi dahil wala siyang early symptoms, wala rin po siyang early detection na mga laboratories. So, kumbaga parang we're rolling the dice Possible meron, possible wala. But, syempre, in this case, isa lang ang buhay, sabi nga po ng majority ng pasyente namin. Kaya mas maganda pa rin po na mag-injection. Even if alaga natin, kasi we're going back to the basic pa rin po na we still have a lot of cases dito sa sa lugar natin. Ibig sabihin, present pa rin po yung virus, so it can be transferred anytime. Opo, okay. May tanong po ako, ang anak ko po nakagat kan 2018. Napabakunahan ko naman ng 3 beses, pero yung last na bakuna after 3 years na ata mabakunahan ulit. Hindi ko na po napabakunahan. Pwede po pa po ba ngayon pabakunahan ang anak ko? Okay naman po siya now. Okay. So, sa case po natin, maganda actually yung question. Sa ganyan naman po, technically, pag nakakompleto ka na po kasi ng bakuna, usually babalik ka after 3 years. Kasi may lifespan din po. Opo. I see. May lifespan naman kasi yung bakuna. Okay. So, halimbawa dun sa case po nung sa nag-text po sa atin, dahil sa 2018, supposedly, dapat pupunta siya 2021. Hindi siya nakapabakuna. Rest easy kasi hindi ibig sabihin na magkakaroon ng rabies yung pasyente natin. Ibig sabihin lang po, tuluyan nang nawala yung bakuna sa katawan natin. Yung bisa, kung baga. So, we have 2 choices. First, pwede siyang mag-preventive. May tinatawag kasi po tayong pre-exposure prophylaxis. Pre-exposure, okay. So, si pre-exposure prophylaxis, kumbaga, hindi pa nakakagat, pero gusto mo nang i-start yung bakuna, good for another 3 to 5 years naman po. Ayun. Para may panlabang ka na. Parang mga flu vaccine, gano'n. Yes. In case makagat o makalmot ka, booster dose na lang pa isa-isa. I see. Pwede rin po gawin ng pasyente dahil safe naman po. Ito po ay pang future na lang din naman. Pwede niya lang din pong hintay na kung kailan siya makagat o makalmot. So kung kailan siya makagat o makalmot, ang mangyayari lang po, back to zero tayo. Uulitin po natin yung proseso. Alright. So either that po, pwede naman gawin ng pasyente natin. Pero hindi po yung delikado. Kasi yung iba po yung iniisip, baka mag-activate po ulit yung rabies sa katawan ko. Baka magkaroon po ako dahil hindi ko nasunod. Wala pong wala pong problema. This is more on preventive. Okay. What are the kinds of rabies? Ano po ang pagkakaiba ng effect on infection, dog virus and cat virus? Doc, sabi ng texter natin. Actually po, wala naman po siyang difference. Kaya yan din po yung kiniklear natin. Kasi minsan, sinabi nga nila, madalas na
linya ba ng pasyente, mas marara po ngaya ang ikos. Ang ikos kaysa, So, same lang po siya. So, whether it is a cat or a dog, yung mga nasabi natin, Parehong virus baboy, siya. baka, kambing, pare-parehas po siya. So, yung iba sasabihin, bakit mas marami yung sa asong namamatay kaysa sa pusa? Usually po, it could be explained by yung sa sugat. Yeah. Mas malaki yung aso, mas malaki yung sugat. Mas malaki yung sugat, mas marami yung pwede pumasok na laway. Correct. Mas marami yung virus, mas mabilis magparami. Ayun. At while sa cat, medyo konti lang, maliit lang, minsan nauuna pa yung tumakbo kaysa kagating ka. O kaya minsan doon po nare-relate nila yun eh. Kasi if you look at our census, we could say na 60% or 2/3 po, 60 to 70% po ng pasyente po namin, dog bites talaga. Ayun. Okay. Kesa sa cat bites. Yeah. Kasi mas maraming aso. Tsaka mas maraming aso. Yeah. Kumbaga, ano naman po, lahat naman yan may cat and dog lovers. Pero talagang sa totoo po, mas marami pa rin po ang nag-aalaga ng aso kesa sa pusa. Tama po yung sinasabi nyo kasi po, sabi ng Texas, yung kasi yung asawa ng pamangkin ko namatay sa rabies, pati yung asawa niya pinabakunahan din pero hindi naman siya nakagat. Opo. Tama do ka no? Yes po, kasi by that time, palagi. Kung nagkaroon na talaga ng namatay naman talaga po sa rabies, ibig sabihin siyempre lalo na mag-asawa, hindi naman natin alam yung contact nila. Correct. So, preventive din po yan. Usually po, pag may halimbawa isang member sa family, yung immediate po na members na nasa household dapat will be given po vaccines as a precaution. Kasi yun na po yung utensils, baka humalik. Kasi hindi po natin alam by that time yung ang talsik ng kwan. So, liwoy. Symptoms ng rabies po. Kaya, madaliun lang po yan eh. Within 1 week na nagluwas po, within 1 week, gada naman po ang pasyente. Okay. Nakalmot ako ng kuting na alaga ko 2 days ago. Bako man hararom, parang gasgas lang. Need mangyaray magpabaksin maski nakapabaksin na last year. Okay. May kung nakalmot lang. na siya Ay, tama do ka, no? Medyo kan ba na, may baksin na sa last year, pero pag nakalmot ka ba ng tama, kay puan ba na ngaya, so nagdugo, hararom, o baka gasgas lang, anong manang assessment dito kaya? Pag ganyan po, a couple of questions muna sa pasyente. So for example, may bakuna na po ba yung pusa natin? Ilang taon na po yung bakuna? Kasi meron din po siyang pag 2 to 3 years na pong walang bintis na bakuna, yung pusa, nakagat ka, hindi naman dumugo, lower part ng body, pwede natin sabi according sa update ng RITM, kahit hindi. Pero, kung hindi mo po ma-fulfill yung mga questions na yun na, isang taon pala po may bakuna. Minsan po namimintis ko, dumugo po yung sugat ko, o kaya sa mukha po yung ano ko, kailangan pa rin po magpapakuna. Yes. Opo. Last question. Pwede sa nakamuhata, kaskaso ng oras ni Nurse Mark. Duman na lang kamo sa Rabak sa Limbawa. Okay. Sir Hen, nakamrot po ang aki ko kang ayam kan 2020. Dahil ko po napabakunahan, pigpatambalan ko lang po. Yung sinasabi natin kanina, tinambal. Pero now po, nakamrot kikos. So, aki ko gararay, dapat po bang pabakunahan ko na? Dapat po talaga. Lalo na po kung may Sundano previous na po bagang record na dahil na nasolusyonan. And lalo na po pag aki, mas maray na pabakunahan because most of the time po, dahil man nagtataram ang mga aki. Na syempre, takot sa magurang. That's why 50% po ng victims ng rabies are all kids. Okay. Kaya, kaipuhan, turuan taman po ang mga aki na daisinda matakot magsabi sa tuya. Kaya sa mga parents po, mas maganda po na siguro daita pagtakuton na aday ka magrani sa ayam o sa day ka magkawat ay injection ka. Dapat dai po araw kaan. Tama mga aki, pirmi naman po yan magkakawat. Nasa stage po sinda of exploring things. So gibuhon ta po, dapat masabi ta na mag-ingat lang po sinda dahil magpara kapot ding mga ayam ikos na dain in the midbit or just in case po kay puhan magtaram sa tuya. Aning po mangyari man po yan, maaaraman tatulos na sa tuya po baka prevention is better than cure. Dahil taman masala ang magura kung dahil man aram na nakagat o nakamrot. Pero that is a life kasi na possible na mawara. Kaya it is very important po na ang mga parents dahil pagtakuton ang mga kids para lang makaiwas. Dapat aram ninda na
kumbaga kakampi po kita. Yeah. Pwedeng magtaram, parang masolusyonan. Yeah. Yung mga aki, dahil maninda aram yan na, ay, nagagadan pala, ay, delikado po. Iyo baga, nagsikreto. Nagsikreto. Alright. Aram lang din na, baka badulan. Yeah, opo. Okay. Last na talaga to. Kasi okay. Kagat po ng pusa ang anak ko. Nakagat ng pusa ang anak ko. Pinabakunahan ko po ng 4 na sessions. Okay. Pero tama ba na pinapabalik siya after 5 years? Yes po, for booster dose Booster po siya. dose. Opo. But that is naman po is, kumbaga, continuity po. Yeah. Para dahil po masayang, so 4 na session mo, ang 1 dose po niya na pagpapabalik po, for 1 dose lang, good for another 5 years na naman po. I see. Okay. All right. Sandali lang po. Tagari. Okay na siguro ini. All right. Sandali. Tao ni may messenger sa tuyang amigo bak hapot ini. Okay na. Okay na po pala. Uy, saramatan po, Sir Mark. Mark Kennedy, Madariscote, sa pong registered nurse. And pag-send na po ang Rabax. Kailan taon na po kamo sa Rabax, tabi? Ang operation? Halin na kamo, 8 years na po 8 kami. years na kamo. We are actually po the first po na animal health center dito po sa Albay. Yeah, bada ka nagpunpun ka mo dyan sa may sukulin kin sa may kwan, barangay Sagmin yan adi. Sagmin. Nagpun man talaga mo sa DCGP. Opo. Ever since diba? DCGP at saka sa OK FM, di ba? Yes po. Oo, kaya salamat. Sabi ko, kang nabasa mi sa calendar kan DOH nga World Rabies Day. Opo. Ikasunaron duman may ganyan ako sa Opo. Rabax daw kita magka-resource person. Tagaling sa point of view namang kitawo, wala mga trained na mga tao. Salamatan pong maray. Thank you. Ano sa iya pong experience mga tugang hali sa PG8 sa Philippine General Hospital buda sa Department of Health. At sarap po sang registered nurse. Thank you po. Baka may announcement po kamo sa mga kanindo. Libre, itataka ng libre. Thank you po. Sa sendo pong mga ano yan, mga pasyente, mga kliyente po sa Rabax. Go ahead, tabi, Sir Mark. So, ang Rabax po is actually originally from Hirma po sa Tuya, sa Albay. So, we have 15 branches na po all over the Philippines. Then, soon to open din po tayo to serve the Albayanos first kasi muna dahil talaga kami. So, we'll be opening po soon yung sa Manito po natin. And then, a couple din po, isabay na rin po natin sa Masbate. We are going to open at least 2 to 3 branches pa po doon. And then, yung ano po, you can be sure na Rabax is upholding po the safety, quality, and then yung moral obligations po natin sa mga pasyente. Ever since, we have already been giving you yung talagang may training po. We are very strict when it comes to putting up our branches. Kasi ang ina-expect po kasi sa atin ng tao would be yung safe, trained, and quality yung bakuna natin. And dito po sa ano natin, we are one of the few, baka kami lang, na nagsaserve ng World Health Pre-Qualified Vaccine dito sa Albay. So, rest assured na kahit dumadami po tayo, yung quality natin will only improve. Opo. Salamat po, Sir Mark. Salamat po na maray. Mga tugang sa tuyang pang resource person, may kinaraman po sa tuyang issue tungkol po sa rabies. Magbabalik ang programa, magalipas lang po kan mga patalot. Oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang
aming mga branches. Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatarabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag alauna imedyanin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema.
Department of Agriculture current programs. Agriculture Situationer with emphasis on food security. Empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying. Bambuhay, Sagip Kalikasan, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve. Kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon. Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month. Kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health. Asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AIX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, good morning nga pala kay Ma'am Ira. Ma'am Ira. Diyan sa kwan sa Sharmila ba yan? O Sharmila o Sharmila? Sharmila. Gari, bapabago kita-kitang voice over ta. Diba so, delivery ni kwan ha? Sharmila. Yan ha. Sandali. Namit ko kaso, sandali lang ha. So mga taga Sharmila Printing Press, dakul kitang mga listeners dyan. So, digdi sa main printing office ninda. So, aki ni Sir Manny Abiera, Shaira Abiera. Yan. Good morning po, Ma'am Shaira. Tama ba? Makasala. Makasala na naman. So, natandaan ko. Ira pala, sorry. Ira. Ma'am Ira Abiera. Salamaton pong maray sa pag-accommodate po sa Muya Kasuha po. Kan sarungal daw. Kan magbisita po kami dyan sa endong opisina. Kay Ma'am Ira Abiera. Salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on My Baby. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Hindi pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon